Hello mga idol, kumusta? Sana safe tayong lahat. Tayo under sa community quarantine. Mag-ingat po tayo. Wala po tayong magawa ngayon. Kaya naisipan ko pong i-review yung isang keyboard na ginagamit ko, yung Tandos Rock Mechanical Keyboard. Ito po ay isang taon ko nang ginagamit. Talagang gamit na gamit po siya ng mga gamers ko dito sa aking computer shop. Bali po ang binili ko noon ay 15 units. 15 units na Rock Tandos Mechanical Keyboard. Ngayon po samahan po ninyo ako sa aking pag-review kung anong naging resulta sa keyboard na ito, kung anong masasabi ko dito. Sige mga idol, samahan nyo ako sa mag-review. Tara! Tara mga idol, simulan natin ang pagre-review dito sa keyboard. Itong mechanical keyboard na Tandos mula sa Rock. Ito ay locally manufactured dito sa atin sa Pilipinas. Ito siya oh. Bali na bili ko ito 1 year ago na. Kaya tama-tama itong review natin. Bali 15 units yung nabili ko nito. Sa halagang nabili ko ito sa halagang 1,300. Ito Tandos mechanical gaming keyboard. Tandos. Ito madumi pa yung box, so isang taon na kasing nakatago ito. Hindi ko talaga tinapon itong box na ito dahil nga re-reviewin natin ito. Ito yung mga featured niya oh. Yun. Kilay 50 million. Interface niya USB cable 1.6 meter. Yung weight niya 700 grams. Switch niya yung Ultimate Blue switch. Keycaps niya double shot injection. 50 million keystrokes lifespan. Full anti-ghosting NKRO. Yung polling rate niya 1000 Hz. Ito po. Bali isang taon na po siyang ginagamit sa computer shop ko. Bali po ito ay 15 units yung binili ko. Ang masasabi ko po dito sa keyboard na ito, sulit na sulit po sa presyo niya. Kasi sa isang taon po wala akong naging problema. Gumagana po lahat ng key, wala pa siyang pumapalya. Sa 15 units na binili ko po, wala po ako naging problema. Kaya sulit-sulit po yung halaga na binili ko dito sa keyboard na ito. Ito po. Isang taong hindi naman po basta-basta yung mga naglalaro dito. Talagang gamit na gamit po ito. Masasabi ko na recommended ko po itong keyboard na ito. Lalo na po sa mga computer shop. Dahil ang ginagamit ko po dati yung typical keyboard. Mas napamahal pa po ako doon kasi ang price niya nasa 500 plus, pero meron tumatagal lang ng isang buwan, 3 months. Swerte na pag inabot pa ng isang taon, kaya lagi ako nagpapalit ng keyboard. Pero dito sa Tandos Rock Mechanical Keyboard, wala po ako naging problema. Bale yung 15 units ko po, buong buo pa. Wala pang nasisira kahit isa. Kaya recommended ko po itong Tandos na pinaka cheapest mechanical keyboard na out of the market.
na mabibili po natin. Available po ito sa ECPC. Itong Tandos Mechanical Keyboard. Kaya nire-recommend ko po ito sa inyo mga idol. Matibay. Tsaka yung keycaps po nito, yung switch po nito, napapalitan po yung yung switch. Saka po sa mga illuminated ito po mga idol. Kaya nire-recommend ko po sa inyo itong keyboard na ito. Lalong-lalo po sa mga computer shop. Mura na siya, tas matibay po, sulit-sulit po yung halaga niya. Tsaka yung keycaps po niya ay double shot keycaps. Hindi po nabubura yung letra niya, mga letra. Double shot keycaps po yung ginamit dito. Palitan ko sakaling masira. Pero sa isang taon po, yung 15 units ko wala pa pong bumigay. Lahat po gumagana pa. Ito po mga idol, talagang kitang-kita pa po natin na gumagana pa yung mga illuminated key. Yung mga pailaw po natin dito sa keyboard. Wala pang pumapalya, lahat po gumagana sa loob po ng isang taon.